Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga mga ka-aksyon, sumasa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Nakatutok ho kayo sa programang Aksyon Radyo Balita, araw ng Linggo, Disyembre 19, 2021. Sa mga ulo ng ating balitang lokal, 42 bayan sa Pangasinan pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping ng Department of Interior and Local Government. Stakeholders dialogue para sa pagpapatuloy ng bus operations papunta ng NCR pinag-usapan. Samantalang pagbubukas ng sabungan pinag-uusapan rin. Gabay ng bayan, gabay ng barangay training isinagawa. Sa atin naman hong mga balitang police o police sports, bangkay ng isang magsasaka natagpo ang tadtad ng saksa. Samantala, 27 anyos na binata na lunod sa dagat. Sa atin naman hong balita sa bansa, 11 miyembro ng pamilya nalibing ng buhay bunsod ng bagyong Odette. 78 barko sa Cebu na sangkot sa aksidente dahil sa bagyo pa rin si Odette. Sa balitang foreign, Biden nagbabala laban sa winter of death sa mga di bakunado. At para naman sa ating balitang showbiz, Janeline Mercado mag-isang nag-prenatal check-up. Sa atin man ho ang balitang sports, sa debut game ni Kai Soto, sinira ng Taipans. At tayo nyo pa rin hong kapiling kasama ang inyong mga lingkod, tagapagbalita dito sa programang Aksyon Radyo Balita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ating pagtutok sa balita, sa balitang lokal, pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping ng Department of Interior and Local Government ang 42 bayan sa lalawigan ng Pangasinan sa buong Region 1. Sa 129 na mga local government units, 126 ang pumasa sa Good Financial Housekeeping, kabilang lamang sa mga criteria na itinakda ng DILG at naipasa ng mga LGUs. Ang most recent available COA audit opinion is unqualified or qualified for CYs 2019 or 2020 at compliance with the full disclosure policy o posting of financial documents in 3 conspicuous places and in the FDP portal for CY 2020 all quarter and CY 2021 first quarter posting period documents. Tiniyak naman ng mga naparangalang LGU na patuloy na iingatan at gagamitin ng naayon ang pondo ng kanilang bayan at maihatid ang mahusay na serbisyo sa publiko. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala, isinagawa ang pagpupulong sa pagitan ng bus operators, local chief executives, Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 1 o LTFRB1 at pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na pinangunahan ni Gobernador Amado I. Espino III nitong Desyembre 17 sa Season Auditorium sa Lingayen. Kabilang sa mga tinalakay sa naturang pagpupulong kung paano matutulungan ang mga mananakay o mga pasahero na papunta at pabalik ng National Capital Region o NCR na pagkasunduan ng lahat ng dumalo na pagsasamahang iparating na sa ikinaukulan ang mga hinaing at mga posibleng solusyon para sa kapakanan ng mga commuting public sa lalawigan. Umaasa sila na matapos ang dialogong ito ay mapagbibigyan na ang kanilang kahilingan hinggil sa kanilang operasyon. Samantala, hinihikayat ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III ang mga cockpit owners, managers na sumunod sa mga inilalabas na bagong protocol ng National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID para sa pagbabalik operasyon ng mga sabungan na nakapaloob sa inilabas noong December 14, 2021 na IATF Resolution number 154.
ang muling pagpupulong sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at kampo ng Cockpit Owners Managers ay ginanap nito lang Disyembre 17 sa Capital Resorts Hotel sa Lingayen. Matatanda ang una nang nagkaroon ng pagpupulong ang pamahalaang panlalawigan at cockpit operators noong nakaraang Biyernes, December 10. Kasama si Gobernador Pogi sa nasabing pagpupulong kanina sina Provincial Administrator Nimrod S. Camba, Provincial Legal Officer Geraldine U. Baniked at Provincial Accountant Arturo V. Soriano. Dagdag na tulong kontra COVID-19, ito ang ipinamahagi kahapon, December 17 ni dating Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa mga guro ng Bunuan Bukid National High School sa pamumuno ni School Principal Renato Santillan. Ito ay kinabibilangan ng 113 hygiene packs na nagkakahalaga ng 55,000 pesos bilang Christmas gift ni dating Mayor Belen Fernandez sa pamamagitan ng mga katuwang niya sa public health gaya ng CSI Group of Companies at Procter & Gamble Philippines. Namigay si dating Mayor Belen ng mga hygiene packs at isinusulong nito ang kahalagahan ng palagiang paghugas ng kamay at disinfection. Sa ganitong paraan, anya ay mapapasigurong ang mga eskwelahan, guro at lalo na ang mga bata ay protektado sa kalabang invisible virus. Samantala, hinikayat ni Pangasinan Governor Amado I. Espino III ang mga pastor at mga leader sa komunidad na huwag magsawang bilinan at ipagdasal ang mga Pangasinense. Sinabi ito ni Governor Amado I. Espino III matapos niyang pangunahan ang Gabay ng Bayan, Gabay ng Barangay Training na isinagawa ng Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs o OPARA nitong December 14 sa Pangasinan Training and Development Center 2. Kasama ni Governor Espino si Presidential Anti-Corruption Commission PAC former Chairman Greco B. Belgica sa nasabing programa kung saan nagpasalamat siya kay Governor Espino at sa mga dumalo at nag-organisa ng pagtitipon. Hinimok din ni Gobernador Espino ang tuloy-tuloy na pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pangasinense para sa probinsya. Samantala, handog ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Gobernador Amado Espino III ang tig 2,000 pesos tulong pinansyal sa 1,868 na barangay volunteer workers sa lungsod ng San Carlos. Kabilang dito ang barangay health workers na may bilang na 1,346, 71 na barangay nutrition scholars at 378 na barangay service point officers at 73 na daycare workers. Sinabi ni Gobernador Espino na makakaasa ang lahat na patuloy ang pamahalaang panlalawigan sa paghahatid ng mga programa at serbisyo para sa ikabubuti ng buong probinsya. Hiling din ng gobernador na sa mga Pangasinense ang patuloy na pagtangkilik sa mga libreng bakunahan sa lalawigan upang ang lahat ay maging protektado na laban sa COVID-19. Aksyon Radyo. Police Report. Iniimbestigahan ngayon ng mga kasapi ng ANDA Police ang nangyari sa isang magsasaka na natagpo ang patay at tadtad ng saksak ang katawan niya. Nakilala ang biktima na si Alex Katabay Sr., 52 anyos, residente ng Barangay Tori-Tori, ANDA. Alas 6 ng umaga nang makita ni Aljon Katabay, 27 anyos, isang construction worker, ang bangkay ng kanyang ama na nakahandusay na sa kalsada at duguan. Agad namang nagsagawa ng post-mortem examination ang Rural Health Unit o RHU upang malaman ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Isang 27 anyos na binata ang nalunod sa dagat sa bayan ng Dasul. Dumayo sa isang beach resort sa Tambobong, Dasul ang magkakatrabahong sina Julius Padilla, Giovanni Bahil, Michael Kasuga, Kimberly Ann Malabog, pawang residente ng Baguio City at Kimberly Espero ng La Union. Naglalangoy ang mga ito sa dagat nang mapansin lamang nina Hani Carbon ng Baruan Agno at kasamang si Jesus Garcia ng Santa Cruz, Zambales, si Padilla na nalulunod. Agad nila itong nirespondehan at nadala sa tabing dagat. Subalit wala na itong malay. Isinugod ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng doktor. Wala naman umanong nakita na anumang sugat sa katawan ang biktima.
Samantala mga kaaksyon, kalaboso ang isang driver matapos masita na nagmamaneho ng nakainom sa bayan ng Rosales. Nagsasagawa ang LTO Region 1 at pulisya ng Oplan Ligtas sa kalsada kontra droga sa Provincial Highway ng Barangay Carmay, East Rosales. Nang mamataan si Joel Sipat Clarete, 41 anyos, residente ng Barangay Biswak, Orbistondo, Pangasinan. Sinita ito at napansin na nakainom. Nagpositibo din ito sa paggamit ng illegal na droga base sa isinagawang pagsusuri ng Urdaneta City Forensic Unit. Nahaharap ito ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 at Section 15 of the Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alright mga ka-aksyon, oras ho natin alas 7:30 ng umaga at sa atin home pagpapatuloy pa rin sa atin home mga balita. Inyong abangan ang atin home national news at foreign news, kabilang na rin syempre ang showbiz at sports. Makaraan lamang ho ang ilang mga paalala. Muli nagbabalik ang inyong mga tagapagbalita mga kaaksyon, alas 7:32 ng umaga ang oras. Kami pa rin ho ang inyong tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa atin hong balitang bansa, 11 miyembro ng pamilya kabilang ang isang sanggol ang nalibing ng buhay matapos na maguhuan ng bundok habang lumilikas patungo sa evacuation center sa Barangay Kiyoya, Sibagat sa Agusan del Sur sa kasagsagan ng pananalasa ng super typhoon na si Odette. Sa report ni Rolando Buag, Chief ng Emergency Operations Center sa Sibagat, 4 pa lamang ang na-recover na mga bangkay. Ang mga ito ay kinilalang sina Perilyn Sanico, Peji Cabalquinto, Froilan Cabalquinto at RV Cabalquinto. Pawang nababalutan na ng makapal na putik ng makuha. Patuloy naman ang paghuhukay ng rescue team upang ma-recover ang nawawala pang sina Robert Cabalquinto, J. Paul Sanico, Proralina Cabalquinto, Robert Cabalquinto, Zachary PJ Sanico, Ziraya Sanico, Prince Rendell Calang at ang sanggol na si Baby Jane Cabalquinto. Sa pahayag ng opisyal, nangyari ang insidente noong Huwebes ng hapon pero nai-report lamang ito sa kanilang tanggapan nitong Biyernes ng hapon habang lumilikas ang pamilya ng tamaan ang mga ito ng nabuwal na puno ng balete at kasunod dito ang rumaragasang putik mula sa bundok na tumabon sa mga biktima. Tanging ang padre de pamilya nag-iisang survivor sa insidente dahil nagpuputol ito ng puno na dumagana sa kanilang bahay. Habang ang kanyang mag-iina at mga apo ay patungo sana sa evacuation center nang mangyari ang trahedya. Nang sumunod sa evacuation center ang mister ay wala rito ang kanyang mag-iina na walang kamalay-malay na natabunan na pala sa nangyaring landslide. Samantala, mahigit 300,000 katao ang naapektuhan ni Odette sa Visayas at Mindanao.
Ayon sa pinagsamang ulat ng PNP at field units ng militar na nagsasagawa ng search, retrieval and relief operation. Sa Camp Crame, sinabi ni PNP spokesman Police Colonel Roderick Alba, nasa 21 na ang nasawi at 95,000 katao ang nananatili pa sa mga evacuation centers. Unang napaulat na 27 ang bilang ng mga nasawi pero patuloy na biniberika ang naturang report. Samantala na iturok na ng gobyerno ang nasa 2.3 milyon na COVID-19 vaccines sa ikalawang bahagi ng National Vaccination Drive ng Bayanihan Bakunahan batay sa Department of Health. Sa PTV's Laging Handa, sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje na may kabuang 2,369,216 doses ang naitundo mula December 15 hanggang December 17 sa Bayanihan Bakunahan Drive. Mula sa kabuang bilang na 1.65 million doses ang naiturok noong December 15, 759,028 noong December 16 at 544,539 noong December 17. Samantala nakansela naman ang vaccination drive sa mga rehiyon ng Region 5, Region 4B, Region 6, Region 7, Region 8, Region 9, 10, 11, and 12 kasama na rin ang Caraga at Bangsamoro Region. Balitang bansa pa rin mga kaaksyon, umabot sa 78 sasakyang pandagat ang nasangkot sa mga aksidente sa dagat na bunsod ng paghataw ni Bagyong Odette sa Cebu. Ayon kay Philippine Coast Guard PCG spokesman Commodore Arman Balilio, 2 ang lumubog habang iba ay hindi pa batid ang kalagayan. Ang iba pang mga sasakyang pandagat ay nakaangkla, bumagsak o tumaoba. Iniulat din ng PCG ang insidente ng oil spill na maaaring makapinsala sa marine life. Humiling na ang PCG ng oil spill boom at karagdagang tauhan mula sa kanilang istasyon sa Cebu para tumugon sa sitwasyon. Sa atin naman hong balita sa ibayong dagat mga kaaksyon, parte pa rin ng COVID-19 inoculation and vaccination. Nagbabala si US President Joe Biden nitong Huwebes sa winter of severe illness and death para sa mga hindi pa nababakunahan laban sa coronavirus disease o COVID-19 sa pagtawag ng G7 sa Omicron bilang pinakamalaking banta sa global public health. Ito ay kasunod ng pagkakaulat ng mahigit 88,000 COVID-19 infections sa Britain na siya ring nag-udyok sa France na magpatupad ng drastic new limits on travel to the UK o United Kingdom. Hindi pa sigurado ang mga siyentista ukol sa panganib na hatid ng Omicron variant. Subalit batay sa naunang datos, hindi gaanong epektibo ang bakuna kumpara sa Delta variant. Ayon sa World Health Organization, naiulat ang strain sa 77 na bansa at maaaring mas mabilis ang pagkalat nito kumpara sa ibang variant. Nitong Huwebes ay tinawag ng G7 ang variant na biggest current threat to the global pandemic o global public health. At sinasabing ang pagsulpot nito ay more important than ever para sa mga bansa na magkaisa at magbahagi ng datos. Sa isang pagpupulong na pinangasiwaan ng Britain, sinabing o binigyang diin ng health ministers ang mga bansa o ng mga bansa ang increasing importance of boosters campaigns and regular testing. Ayon sa pahayag, ang babala ni Biden ukol sa taglamig ay kasunod ng paghikayat nito sa mga Amerikano na magpabakuna kontra COVID-19. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. At para naman sa ating balitang showbiz, bago pa man aminin sa masa ni Jeneline Mercado at Dennis Trillo na buntis ang una at ang ama ng kanyang dinadala ay ang aktor ay lagi na silang magkasama at alagang-alaga ni Dennis si Jeneline. Pero isang araw matapos ang kanilang civil wedding ay agad na naghiwalay ang dalawa. Kinakailangan na kasi ni Dennis na magbalik sa work sa isang lock-in taping. Samantalang si Jeneline naman ay nagpa-quarantine matapos ang kasalan. Ayon sa aktres, hindi ganon kadali ang namapawalay siya kay Dennis lalo na ngayong nagdadalang tao siya. Nasanay na kasi si Jeneline na inaasikaso siya ng mister sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Batay sa
bantay sarado din kasi ng mister ang kanyang kalusugan para na rin sa magiging baby girl nila. Inamin ni Janeline na magkahalong lungkot at saya ang kanyang nararamdaman nang magpa-prenatal check-up siya. Malungkot kasi mag-isa siyang nagpunta sa kanyang doktor. Naging happy lang si Janeline nang sabihan siya ng kanyang doktor na okay naman ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Aminado rin si Janeline na masaya siya sa araw-araw na video call nila ng kanyang mister, pero iba pa rin daw ang physical na pag-aaruga ng kanyang asawa. Aksyon Radio. Sports News. Sa wakas ay nakapaglaro na si Kai Sotto sa National Basketball League o NBL, pero bigo ang Adelaide 36ers na makuha ang panalo kontra sa Cairns Taipans kung saan meron silang score na 93-67. Naglaro si Soto na sideline sa unang 4 na laban ng squad dahil sa injury sa tuhod at umiscore ng 1 puntos, 3 rebound, 2 assist at 2 block sa 10 minutong paglalaro. Nasayang ang ikinamadang team high na 20 points ni Dusty Hanas para sa Adelaide habang si Isaac Hampers umambag ng double-double na 12 markers at 10 boards. Dahil sa pagkatalo, lumagapak ang Adelaide sa kartadang 2-3 habang ang Taipans ay nag-improve sa 2-1. Samantalang si Majok Deng ay sumalpak ng 23 puntos at 7 rebounds para hilain sa panalo ang Cairns. Tumarak din si Stephen Zimmerman ng 18 markers na may kasamang 9 na rebound at 4 na butata. At babalik ang Adelaide sa court sa December 28, Martes, alas 4:30 ng hapon para sa panibagong laro. Alright mga ka-aksyon, nako yan ang mga balita ho natin. Pero ito, batiin po muna natin ang mga ka-aksyon natin, Action Claire, ano? Ayan, sige, batiin mo na, Action Claire. May mga babatiin ka pa? Ayan, batiin po natin ang patuloy pa rin tumututok sa atin sa ating Facebook Live. Si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo dyan. Ayan. At ganoon nga din, binabati rin po natin si Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Ito sila, Action Claire. Ayan, Oo. nanonood sila sa Ay, atin. batiin din natin si Sir Bobby Benluan. Good morning mga ka-aksyon. At Oo, ganoon nga din, Oh, magandang umaga binabati rin po sa Ayan, atin. ito. Ayan. Tune in, Sir Alex and Ma'am Claire. Ayan, Ma'am Precious Gem, hello po sa inyo. At nabalitaan ko, marami daw po kayong regalo, ha? Ayan. Hello din kay Sir Ed Puyawan. Good morning, sir. Good morning po sa inyo. Kung nasaan man ho kayo ngayon, kumakaway. Kala mo naman, Oo, nakikita nila yan. Si Bobby Vinluan. Hello po, Sir Bobby Vinluan. Good morning po sa inyo. From Agno, La Union. Good morning po. Ayan congratulations talaga dyan sa may bayan ng San Quintin. At syempre sa pamumuno po yan ni Mayor Clark Cecil Chu. Ayan, yun. Congratulations po. Kasama siya doon sa mga na-awardan ng Good Housekeeping. Ayan, naku. Congratulations po sa inyo, sir. Mayor pala, no? Mayor Clark Cecil Chu. Okay, congratulations po. Kay Sir Samuel M. Almazan, feeling ko nasa ibang bansa ito si Sir, pansin ko doon sa kanyang DP. Profile, oo. Ganyan talaga pag mga titos from Middle East, ganyan. Oo. Kabisado, no? Hi po kay Ma'am Imelda Palma. Ayan, isang maaksyong morning. Ayan, good morning po. Sabi niya, good morning din po sa inyo, ma'am. Ayan, good morning din kay Sir Salvamar Cancino na always nakatutok sa atin home programa. Morning po. Uy, good morning ulit kay Ma'am Precious Gem. Ayan. Salamat po. Masyado niyo akong, Sir Bobby Vinluan, ayan. Good morning, Ka-Aksyon Radio. Good morning din po sa inyo. Maraming salamat po, sa inyong Taga La Union si Sir, oo. Oo, ayan. Aguo, La Union. Nako, good morning po. Yan, batiin na din po natin si Ma'am Flor dyan po sa may Aringay, La Union. Amok nararamidin niyo tatpa, Ma'am, agwalwalis. Agwalwalis. Di ko na. Basta yon mga ka-aksyon. Good morning po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok sa atin home programa, mga ka-aksyon. At asahan nyo, susunod home programa, Barangay Patrol. Tama ba, Action Claire? Yes. Ayan. Siyempre, makakasama niya pa rin po kami. Nako. So, ayan, mga ka-aksyon, may mga habol pa po ba? Wala na siguro, Basta't good morning, wag ho kayong maglilipat dahil mayroon pa pong susunod na programa. Kasama ho kaming dalawa ni Action Claire
de Guzman, mga ka-aksyon. Alright, so yan ho ang kalipunan ng mga balitang nakalap ng atin ho mga action radio reporters na nanganap po ng balita mula sa labas ng ating himpilan. Nakasama ho natin sa ating News and Information Desk Center si Action Dav Tibakay at King Jeric James Pasiliao. At syempre nakasama rin po natin sa Technical Department Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager, si Action Violi Valdez Ferrer, kami naman ho ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-aksyon. Muli kami ay nagpapasalamat sa inyo at nagpapaalalang manatili po sa loob ng inyong tahanan upang nang sa gayon makaiwas ho kayo sa ito paring pandemya at lumalaganap na sakit. At wag hong maging balisa ang ating pag-iisip. Tumutok ho kayo sa programang Aksyon na Radyo Balita. Kasama ho ang inyong mga lingkod dito sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang